Haribol, Namaste. Maganda pong buhay sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Ngayon po ay ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay sa ating pagdiskubre sa ating tunay na pagkatao. Unang-una ay sana'y maunawaan natin ang katotohanan na hindi tayo ang ating material na katawan na itong ginagamit natin, na inaakala natin na tayo. Okay. Halos lahat sa atin ay nag-aakala na tayo yung material na katawan na ito. Merong mga praktikal na halimbawa na madali nating maunawaan na hindi tayo ang material na katawan. Ang dahilan kaya ang katawan ko ay nagpapakita ng buhay. Ngayon humingiti, nagsasalita. Okay, tumatawa. Okay, gumagalaw. Dahil ako ay narito. Okay. Ang katawan natin, itong mata natin ito, ang nakakita lang nito ay material kasi gawa ito sa material. Kaya nakita ng mata na ito, itong katawan na ito. Nakita ng mata mo yung katawan na ito. Okay? Ang kaya makita ng mata na ito ay material. Okay. Ikaw, ako, ay hindi gawa sa material. Tayo ay gawa sa spiritual na energy or life energy. Okay, tayo ay spiritual energy. Yan. So, hindi yan gawa sa material. Ang bumubuo yan ay spiritual. Okay? So, ako yung spiritual na lang na narito sa loob ng katawan na ito. Kaya, ang katawan na ito ay may ganda, may pogi, okay? May kaakit-akit na katangian ay dahil sa ako ay narito. Okay, halimbawa, ang katawan ay maganda, okay, makinis, guwapito, maganda, guwapa, okay? Maganda yun kasi nandun yung spiritual na nilalang. Pogi yun kasi nandun yung spiritual na nilalang. Okay. Oras na ako ay umalis na dito. Okay. Oras na umalis na yung spiritual na nandun sa katawan na yun. Okay. Yung katawan na yun ay makita mo na patay. Walang buhay. Unti-unti na yun na mabubulok, masisira, maagnas. Babaho. Okay. Gaano ang kaganda yun. Oras na umalis na yung spiritual na lang, ayaw mo nang itabi sa'yo. Parang mawala sa tabi natin yun. Yung patay na yun, kailangan pang umupa ng mga tao na hahawak doon. Okay? Magbabayad ka pa. Papaservisyo ka pa. Mabayaran mo yung service na para alisin yun sa'yo. So, kung ikaw yung katawan, kung ang tao yung katawan, okay, sa oras ng kamatayan, halimbawa ay inatake sa puso, okay, inatake, tapos hindi na pwedeng panirahan ng spirit soul o spiritual na lang yung katawan, alis na yung spirit soul sa katawan. Kasi meron ng problema sa ugat o ng puso o sa parte ng utak na hindi na mapapagana yung katawan. Hindi na pwedeng gamitin na spirit soul. So alis na siya. Okay? So andyan yung katawan. Andyan yung katawan. Kamamatay lang eh. Kaalis lang ng spirit soul. Andyan yung katawan.
At alam na alam mo, damang-dama mo, merong nawala, merong umalis. Kaya nga sinasabi natin, yumao na siya. Yumao, ibig sabihin ng yumao, umalis na siya. Pumanaw na siya, umalis na siya. Merong umalis. Merong pumanaw. Merong yumao. Pero andyan yung katawan. Di ba? Andyan yung katawan. Kumpleto yung pyesa ng katawan. Okay. Sabihin mo na nasira yung puso, yung ugat sa puso, yung sa utak. O, repair. Na-repair. Pero wala na yung yung tao. Hindi na magagamit. So dito pa lang sa sa practical na ebidensya na to, nasa-sense natin. Okay, although hindi natin nakita ng direkta ng mata natin yung spiritual na lang, meron tayong pandama na may umalis. May umalis. Yung karelasyon mo na tao ay yung umalis na. Yung gumagamit ng katawan na yun, umalis na. Alam mo, wala na siya dito sa katawan na ito. So ito ay isang ebidensya na praktikal na magbibigay sa atin ng idea na ang tao hindi siya yung katawan.